Sa tatlong lingwaheng alam ko, yung isa para kong magulang, yung isa para kong best friend, at yung isa para kong asawa. Magandang araw sa inyong lahat. Tagalog ang mother tongue ko. Ayan. Taglish. Sabihin natin Taglish. Pero Tagalog. Okay. Filipino. Filipino ang mother tongue. Sa kanya ako pinaka-komportable. Ito na lang, sa paggawa ko na lang ng video. Ang saya mag-Tagalog. Madalang lang ako mag-Tagalog sa video. Pero pag nagtatagalog ako sa video, at home ako. So, yun ang home ko. Yan. Ang Filipino language pa rin. So, madali pa rin ako mag-isip sa Tagalog. Mas nararamdaman ko mas tagos sa puso pag Tagalog. At napapansin nyo ba pag mother tongue nyo, mas masarap magmura. hindi ko ugali magmura. Pero para sa akin, wala nang lulutong pa sa pagmumura sa Tagalog. Wala nang mas expressive pa sa pagmumura sa Tagalog. Kumpara nyo yung F-U-C-K sa English, tapos yung P-I sa Tagalog. Parang mas malutong pa rin yung P-I, di ba? Yun yung naisip ko, matagal na. Pagdating sa mother tongue mo, yung Tagalog, mas masarap, mas malutong ang mura. Ay, hindi ako gumura sa video. Huwag alala. Ayan. Ito, ang Tagalog, mas ramdam ko ang mga kanta. Mas tagos sa puso pa rin ang mga awiting Tagalog. Mas maganda pa rin, mas nakaka-apekto pa rin sa akin ang kantang Tagalog. Ang mga Filipino songs. Ayan. Ano ba difference ng Tagalog at Filipino? May video ako dito tungkol doon. Minsan nga naiisip ko na parang pag talagang nagugustuhan ko yung isang Filipino song, parang isang OPM, parang sayang mga Pilipino lang nakakaintindi ng kantang to. Hindi maintindihan ng ibang lahi. Ang ganda pa naman. Pero siguro lahat ng lahi sa mundo, ganun ang feeling nila tungkol sa mga kanta nila. Sa English, marami rin ako alam na kanta, pero iba pa rin pag Tagalog yung kanta eh. Ang English, parang akong best friend. Natutunan ko siya, bata pa lang ako. Parang halos magulang ko na rin ang English. Para sa ibang mga kaibigan ko, may mga friends ako na na para sa kanila, native na rin consider ang English. Kasi, hindi na sila nag-iisip, hindi na sila nagtatranslate sa utak nila pag naging English sila. Ganun sila kagaling mag-English. Ako rin, hindi na rin ako nagtatranslate. Di lang ako confident magsabi ng native level speaker ako. Pero fluent. At saka, wala na akong problema sa English. Happy na ako sa English ko. Kaya ko na makipagsabayan sa mga native speaker sa English. Ayun, natutunan ko siya since bata pa ako eh. So, para ko siyang best friend. Ayan. So, lahat ng comfort things ko nasa English. Favorite movie, ayan, favorite pastime, sa YouTube, laging English. Libro, laging English. Yun, sa reading siguro. Ang reading language, ang native reading language ko ay English. Kasi, ang bagal ko magbasa sa Tagalog. Mas nasanay ako magbasa sa English. Ayun, kung may native language, kung pwedeng i-separate yung mga native languages depende sa skill. Ayun, so, ang native reading language ko ay English. Ayan, si best friend. Best friend na ang tuwing ko ay English. Ayan, tapos, ang English, ang wika ng kaalaman para sa akin, or the language of knowledge. Yan. Kasi lahat ng kaalaman ko, dahil nagbabasa lang ako sa English, madalas, lahat ng knowledge ko ay nasa English. Kung may pag-aaralan akong skill sa English ko, pag-aaralan. Yung libro ko nga, in kanji, familiar na yung mga nag-aaral ng Japanese, sobrang familiar sa librong ito. It's in English.
English siya in-explain. So, lahat, basta knowledge, ang ipupurso ko, kay English ako, kukuha ng knowledge. So, language of knowledge ko ay English. Masaya ako na marunong ako mag-English. Kasi ang laki ng mundo ng English. Ano ko siya ng comfort language ko. Lahat na lang, movie, kanta, knowledge, pastime, and status symbol, social status symbol, marunong mag-English or competent, may ganong siya. I'm grateful sa English, sa language ng English talaga. Sobrang, ang laki ng mundo dahil sa English. Dahil marunong ako mag-English. Ang dami kong access sa maraming bagay sa English world. Ang ganda ng English world para sa akin. Ayun. So, masaya ako. Si Japanese. Si Japanese. Hi. Si Japanese. Ang aking asawa from a arranged marriage. Arranged marriage kami ni Japanese. Ayan. Napuwersa. Ayan. So, na-meet ko siya nung matanda na ako, 25. First time ko siya na-meet. Akala ko friends lang kami. Yung pala, siya pala yung mapapangasawa ko. Like, magko-commit pala ako na intindihin siya. Pupunta pala ako sa commitment na yon, forced marriage. Yan, si Japanese para sa akin. Ang aking asawa na ang tagal ko nang kasama, hanggang ngayon, hindi ko pa rin siya naiintindihan. Meron akong option na i-divorce siya. Kasi since Japan kami nagkasama, may option akong i-divorce siya. Alam ko yun. In the back of my head, pwede kang huminto sa pag-aaral ng Japanese. Pwede mo mag-i-pursue yun. Mabubuhay ka pa rin sa Japan. Pero, nag-decide ako na maging idealistic at tahakin na ang buhay na to na intindihin siya. Yan. Yan ang aking relationship with Japanese. With Nihongo. Ang aking asawang hanggang ngayon, pinipilit ko pa rin intindihin. Pinipilit ko pa rin mahalin. Kasi sabi nila ang pag-aaral ng language ay parang in love. I don't minsan may mga magandang moments sa pag naintindihan ko yung sinabi niya, pag naintindihan ko yung isang salita, pag nabasa ko yung isang kanji, parang may mga magagandang moments din kami. Ayun. Pero traumatic. Ang daming traumatic moments din. Ito yung video tungkol sa traumatic moments ko with Japanese. Ayun. So, si Best Friend English, dahil na-master ko siya, hindi siya natural sa akin. Hindi ko alam kung masasabi kong natural. Mas natural pa rin yung Tagalog. Mas komportable pa rin ako sa Tagalog. Pero si English, dahil na-master ko siya, na-encourage akong ma-master din si Japanese. Na kaya to. Si English nga, na-master ko. Ang dami-daming salita ni English. So, si Japanese, ma-master ko rin. Ina-encourage ako ng best friend kong si English na ma-master ko rin si Japanese. Na makikilala ko rin ang lubusan si Japanese. Yun. So, yun. Si Tagalog, ang aking parent na si Tagalog at si Japanese, nagkakasundo rin. Kasi, may mga syllables Tagalog. Ang syllables ni Tagalog at ni Japanese, magkakamukha. Oo. Kaya mas madaling mag-pronounce ng Japanese ang mga native Filipinos kaysa native English. Oo. Kasi sa English, maraming pronunciation ang vowels eh. Di ba? May A, Pero pag Japanese tsaka Tagalog, 5 lang. 5 lang ang vowels. Yun lang ang pronunciation nila. May tono.
May tono rin ng Tagalog, may tono rin ng Japanese. Pero hindi ko na pinapansin. Naiintindihan naman nila ako pag nagsasalita. I think. So, ayun. So, mas magkalapit, I think ko mas magkalapit si Tagalog at si Japanese pag dating sa pronunciation. Pero sa dami ng salita, naglalaban si Japanese at si English. Ayun. Sobra. Ang daming salita sa Japanese. Sobrang dami. Hindi ko alam kung paano ko ma-memorize lahat eh. Well. Yan ang journey. Ito pala yung plano ko. Yung video ko kung paano ko planong tahakin ang Japanese language learning ko. Yan, kung gusto niyo malaman. Yun lang. Salamat sa panonood. Next time ulit. Bye!